Good morning, guys. It's already 11 o'clock in the morning. Ang date po ngayon ay January 12, 2021. Samahan niyo po ako mag-almusal. Guys, welcome back to my YouTube channel. Hello, hello. Hello, hello. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul. Guys, don't forget to subscribe, like, and share. Pwede rin ang comments. Okay po. Support me, my dear friends. Hello, hello. Subscribe, please. Support kay mami. Support lang po, friends. Guys, ito pong napapanood nyo ngayon dito sa video na to. Yan na po ang aking routine every morning. Ano po, bumabangon po ako ng 11 or 12, almusal, kasama yung pasayaw-sayaw, pakanta-kanta. Ano po. At siyempre, nauna na po yung prayer kaninang umaga. Kaninang pagkagising. Ano po. Sige po, para alam nyo na ang ginagawa ko every morning. At ayun po ay naku, ang aking mga halaman. Ayan. Palagay ko yung halaman ko sa bintana ay lanta na. Huwag naman. Tingnan ko nga. Tingnan natin yung halaman sa bintana. Oh. Huwag kang malalanta. Tatago na kita mamayang gabi. Ayan o. Puting-puti pa sa baba. Yan o. Oh, snowy to. Yeah, no. Frozen na siya. Hindi na pala snowy. Frozen na siya. Yung nasa kalye. It's frozen already. Okay. Gulumbay. Ito po yung aking banyo. Ito po yung banyo namin. Yan. Guys, pagkatapos nating mag-almusal, samahan ninyo akong mamalengke, ha? Gusto kong magluto ng sopas. Yung sopas na, yung may sabaw, gulay. Lagyan ko ng kapirasong hamon, manok, ganun, gulay, ganun. Tayo na po, tayo mamamalengke. Punta po tayo dito sa supermarket na malapit. May baston po akong dala para sigurado. Yung pong baston na yon ay ginamit ng aking anak noon na siya magkamino sa Compostela. Kaya po meron kaming baston dito sa bahay. At kita niyo po ako, dahan-dahan lumalakad. Parang penguin. Kasi sabi po ni anak, mami, para ang tips paglalakad sa yellow o dyan sa tumigas ng snow ay laging nakatungo. Ibang mas mabigat yung bandang unahan, yung bang i-balance
ano ba tawag doon? Basta bandang una ng ang focus. Katungo. Parang penguin. Kaya pag may makakasalubong ako, para kaming penguin bagal, tapos lahat nakatungo. Ayan po, mapapansin nyo, ang paligid ay puro yellow pa. Ayan, makapal pa po ang yellow. January 12 po yan. January 13, ganyan. At may sasakyan man po, pero dahan-dahan. Ayan, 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 ayan. Oh, mga makakapal pa po ang yellow dito sa aking vicinity. Yan. Kaya hindi po pwedeng magtiwala ng paglakad. Kailangan po dahan-dahan. Thank you, Lord, sa biyaya na iyong pag-iingat sa amin, Panginoon. At patuloy pong divine protection, my God. At first time ko pong lumabas simula po nung January 8 na mag-snow ng ano ba yun? No, mag-snowstorm. Malakas po kasi yung snow. Pag na yun, pag ulan ng snow na yan. Ayan. Hanggang ngayon nga makapal pa. Itong malapit sa supermarket, medyo nilinis-linis na nila. Kasi sakop na ito ng main road. Kung kaya, medyo hawa na yung yelo sa kalye. Pero, hindi pa, inilagay lang po nila sa gilid. Kita rin po yung makapal na yelo pa dyan sa mga gilid, sa mga ayan. Okay guys, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe, please. Like and share, comments. Please, itap niyo po yung button, bell, para sa susunod pong video. Masundan niyo po ako, masuportahan. I need your support, guys. Mega love, mega shouts sa aking mga minamahal. Thanks for watching. To God be the glory. Huwag po nating kalilimutan, lagi pong magpuri sa ating Panginoon. Pasalamatan ang banal na espiritu na laging gumagabay sa atin. Patuloy tayong nasa ilalim ng kanyang divine protection. Kaya thank you Lord, thank you Jesus. Glory to you O Lord. Thanks for watching guys. Bye-bye.